Inihatid sa inyo ng With Love John Foundation Incorporated sa ilalim ng pamumuno ni Dr. Bernie Miguel sa pakikipagtulungan ng Department of Education, Kidapawan City Division, Provincial Government of Cotabato at ng Notre Dame Broadcasting Corporation. Ito ang Radyo Eskwela. Radyo Eskwela. Lunes hanggang Biyernes. Ganap na alas 10 hanggang alas 11 ng umaga at alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Radyo Eskwela sa DXND. Radyo Bida. Radyo Eskwela. Radyo Eskwela. Radyo Eskwela. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah for another day and chance to be with you para sa ating Radyo Eskwela. Natin po sa atin ng Department of Education, Kidapawan City Division, headed by Schools Division Superintendent Omar A. Obas, CESO 5, and Assistant Schools Division Superintendent Natividad Ocon, CESO 6. Kasama po natin ang With Love John Foundation Incorporated headed by Dr. Bernie Miguel. Ang radio-based instruction ang siyang nakikita pong mabisang paraan upang may pagpatuloy ang edukasyon sa gitna po ng pandemya. Handang isip, handa bukas. Ako po si Marlon Bulasa. Usa ka maayong hapon kanatong tanan mga higala. Welcome na pud usab sa another episode na pod sa programang Radyo Eskwela para sa ato ang mga learners. And of course, maayong hapon sa ato ang mga ginikanan nga nagapaminaw karon, sa ato ang mga stakeholders, sa ato ang sponsor hilabi na gyud ang With Love John Foundation Incorporated, pinaagi kay Dr. Bernie Miguel, and of course, the administrator, si Sir Ian Leo Domingo. Maayong hapon. Maayong hapon usab ang ato ang pagtamyaw sa atong mga kaubanan sa Department of Education, Kidapawan City Division, sa ato ang CID Chief Dr. Milrose Peralta, SGOD Chief Sir Remigio Orias, sa ato ang LR Supervisor, Ma'am Hazel Aparese, and of course sa ato ang RBI Coordinator, Ma'am Shirley Dua. Usa ka maayong hapon kini si Gladys Mir Pontongan. O syempre sa ngalan sa atong kaubang si Crizel Dayan Sampani Vinyes nga atong huwaton basig makatampo sab siya Yes. taud-taud. Atong hatag nga atong courtesy diya sa District 1 ug District 3 nga mga listeners sa North Cotabato pinaagi sa atong radio station DXMS Radyo Bida Cotabato City. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. All right, kung buot pud kamo mo sabay kanamo live, pwede pud mo maminaw sa ato ang DXND Radyo Bida Kidapawan page, og i-like og i-share na ninyo na nga page kay balik-balik na kong ginaingon, mas maayo man gyud nga daghan tang makabalo nga adunay programang Radyo Eskwela hilabi na karon, no, nga mas kinahanglan kini sa ato ang mga learners, sa ato ang mga magtutungha. Share na diha, i-like ag i-share. And syempre, kung dili man gyud no makadungog live, pwede po niyo balik-balikan ang tanang mga episodes sa Radyo Eskwela pinaagi sa pag-login sa site sa ndbcnews.com o pangitaa lang diha ang DepEd Learning Channel. Alright, syempre karong hapon atong ipasundayag ang Science Grade 3 o Grade 4. Sa Grade 3, we have Week 1 sa Quarter 2 na ni, no? Yes. Sugod data sa Quarter 2 kay murag na una man gyud ang Science. Yes. Kay wala man gyud sila 1 ug 2, no? And then dalik yata sa Grade 4, Week 1 gyapon, Yes. Quarter 2. All right, so karon pa lang na ato ang mga grade 3 o grade 4 learners, please. Karon pa lang daan iandam na niyo yung mga science module diha sa quarter 2. Kahit taod-taod in a bit, okay, ipasundayag na gyud nato ang lesson nga angay sa inyo ha. And Alright. syempre inubanan po na sa inyo ang mga ginikanan kay mas maayo gyud nga naa inyo mga ginikanan sa inyohang kiliran aron kung naaman mo yung mga pulong diha nga dili kaayo klaro sa inyo, at least na inyong ginikanan, and of course naapod ang pagpasundayag sa RBI. Alright, mentioning of kana bitong unsay tawag ana answer sa mga module, atong ginahangyo nga i-guide lang yun ang atong mga anak. Correct. Dili ta mo to kay daghan man gong ni gawas nga mga istorya Oy. nga
ang ginikanan kuno ang naga-answer, no? Apan kung tarong lang siguro ang guidance nato sa atong mga anak, no? Dili man pud tanan Correct. siguro nga mga ginikanan gi-allow nila ang ilang mga anak nga kanang pasagdahan lang kung ang ginikanan ang nag-answer. Ato apod ng responsibility, Correct. no? Kabubuton nato na isip usa ka ginikanan nga mag-guide og maayo nga dili sa tanang higayon ang parent maoy mo answer Yes. sa Unsa inyong maingon mga diha? modules. Mm, Yan, unsa taga ma- atong na- higayon bu- si Nga naman, na ba yung nag-answer og parent dere? Na siguro yung mga pipila, ang gaganina man good adunay pagtuki no sa ilang public affairs nga gihatag kinabuhi na pud sa plenary session dito sa Kaulang Manila nga ipapasar na lang daw tanan ang mga estudyante kay tungod sa pandemya. So daghang mga istorya na ay pro na ay anti, so moto nga atong giingon nga dili gyud kuan kanang hinungdan ang kanang ginaingon nato nga pandemic aron Correct. nga ipapasar na lang Aha. kay nigawas po dito ang usapin na meron daw talaga mga ginikanan nga sila ang naga-answer. So mo Kaya na nga nga- pahimangno nato nga guidance nato no ato man gyud ang We konsensya. serve, no? kuan lang ta, Oo. facilitator supposedly. As per nga na tagaan ta kag higayon nga as per experience pod sa amo kay bawo naman mabasa ang akong grade 1 siya akong ginapabasa ako ginatabangan ako magbasa sa mga choices siya gyapon akong pa-answeron og mo answer na siya mayon ko o isuwat ang imuhang giingon nga answer, no? So mao na ba nga guide bahala dugay tag tulo ka oras mo, 4 ka oras, usara ka subject inyong mahuman, okay ra na basta ang importante dili ginikanan ang ni answer ni guide lang. So tagala to Correct. gayon nga maka-greet ang atong kaubang si Ay, Kuzel may dayon hapon. Champani Vinyes. Nag-order. Nag-order. May hapon sa tanan. Ingon na, mo gyud natin ginatawag nga standard kaubang Marlon, no? Kay para diha sukaton kung asa taman ang natunan, ang learning sa usa ka learner, sa isa ka estudyante. Pero kung mo sud gani ng ginikanan dira as mo answer, that is no. Pero kung mo facilitate sama sa gimension na kaganiya, mo facilitate mo tabang sa estudyante, nindot gid na nga isgutanan tungod kay magtinabangay magita karong panahon sa pandemya. Kay daghan man gud ni tumaw ganina no naminaw man ta sa ilang public affairs nga kanang kasagaran gyud daw sa ginikan mo ni answer sa mga modules. Well, buot na kong ipabalo sa inyo nga dili ing ana ang ato ang tumong nga ginikanan ang mo answer, no? Oo. Ug wala po'y nag-ingon sa inyo ha from the DepEd officials nga ginikanan ang mo answer sa moong module. Oh, meron nga yung isa kaubang Marlon nga naglisod og answer ang mama. Gitext mismo ang teacher or ay mo tong gimension ni Ingon ano, ana. gimension mo tong ingon ni kaubang ni Mark Anthony Tayko nga nganong lisod man jud kaayo ning module. Kaya ang ginikanan maday ni answer. Mo gani na. Oo. Oo. So malisdan to ano ko nga kanang the same lang man yan kasi ang males nga tong ginasunod is isa lang na ay man. misconception no mga maring Yes. nako din. Na ay misconception nga nganong ang ginikanan man ang mo answer. Kinsay nag-ingon sa inyo nga ginikanan ang mo answer. Wa man putay direktiba no nga. Ang atong ginaingon i-guide ninyo kung dili kay baw ang ginikanan mangutana sa teacher. No, unya i-facilitate sa teacher. Kung ginikanan ang mo answer, kinsa man inyohang ginailad, dili man gid kita, di Ang ba? inigyapong anak, Oh, yes. di ba? So, hopefully, right now, magsugod ta sa karong second quarter kaubang Marlon, no? Napay panahon. Oh, napay time. So, siguro nag-adjust pa during quarter 1, no? Nga mga ginikanan, maglisod po sila tanaw sa ilang anak na naglisod. So, pwede lang makonsider nato to. But this time, no, as we start the quarter 2, hopefully, nga mag-facilitate mo tabang mugihan na lang gid ato mga ginikanan. Hopefully, no, Correct. this second quarter, maka-learn tang tanan, no, sa ingon ani nga mga circumstances. Alright. Right, siguro tawagon na nato ato ang mga learners, mga grade 3 Dora learners bells. diha, no, iandam na inyong science module quarter 2, week 1. Alright. Hey. Ay, ang pangutana, grade 3 learners, inubanan sa inyong mga ginikanan, andam na ba mo? Andam na! Radyo ESKWELA.
Magandang hapon sa mga ginigiliw kong mag-aaral ng ikatlong baitang. Ito ang inyong paaralang panghimpapawid sa agham. Nagagalak kami na makasama kayo sa ating pag-aaral sa pamamagitan ng radyo. Ako ang inyong lingkod, Ginoong Marlon Bulasa, mula sa sangay ng lungsod ng Kidapawan. Sa puntong ito, kunin ang inyong module sa Science 3, ukol sa mga bahagi ng 5 pandama at ang mga gamit nito. Gaya ng nabanggit ko kanina, ang ating leksyon ay tungkol sa mga bahagi ng 5 pandama at mga gamit nito. Sundan ang module na inyong hawak-hawak at pakinggang mabuti ang iyong gurong panghimpapawid na si Teacher Gladys Mier Puntungan. Magandang hapon mga bata! Kumusta kayo? Sa hapong ito, magkakaroon tayo ng panibagong leksyon. Bago natin simulan ang ating leksyon, ano-ano ang 5 pandama o sense organs? Tama! Ang ating mata, tenga, ilong, dila at balat. Magaling! Ang ating mata ang tumutulong upang tayo ay makakita. Ang tenga upang makarinig. Ang ilong upang makaamoy. Dila naman upang malasahan natin ang mga pagkain. At balat kung madama natin ang temperatura o init at lamig. Alam ba ninyo na ang ating sense organs ay may mga bahaging nagtutulungan upang magawa nito ang mga gawain ng bawat pandama? Halina at ito'y tuklasin. Unahin natin ang ating mata. Tingnan sa pahina 4 ang larawan ng mata. Ano-ano ang bahaging makikita mo kung ikaw ay haharap sa salamin? Tama! Ang pupil at iris. Kung bubunutin ang iyong mata, makikita ang iba't ibang mga bahagi nito. Ito ay ang mga sumusunod: cornea, pupil, lens, retina, at optic nerve. Sige nga, sabayan niyo nga ako. Ang mga bahagi ng ating mata ay iris, cornea, pupil, lens, retina, at optic nerve. Mahusay! Ang pangalawang larawan ay nasa pahina 4 ay nagpapakita ng mga bahagi ng mata. Makikita sa labas ang cornea. Ang cornea ay parang manipis na salamin na tumatakip sa unahan ng ating mata. Ang iris naman ay ang mga kulay na bahagi ng mata. Kalimitan sa atin ay itim o kayumanggi. Ang kulay ng iris sapagkat tayo ay Pilipino. Ang mga banyaga ay kalimitang asul or berde. Ang iris ay kumukontrol sa liwanag na pumapasok sa ating mata. Umiliit ang iris kapag maliwanag upang sapat lang na sinag o liwanag ang makapasok sa mata. Lumalaki naman ito kapag madilim. Nang sa ganon, mas maraming liwanag ang makapasok sa mata. Maaaring manood sa YouTube upang mas lalong maintindihan ang mga sinasabi ko. Sa gitna ng iris, makikita ang pupil. Isa itong butas sa gitna ng ating mata kung saan pumapasok ang liwanag. Ang lens ay ang bahagi ng mata na nagbibigay ng larawan sa retina. Ang retina ay sa kung saan mabubuo ang imahe. Ang optic nerve ay ang naghahatid ng mensahe sa ating utak nang sa gayon
masabi ng utak kung ano ang nakita nito. Maaaring makagawa kayo ng modelo ng mata kung susundin ang pagyamanin sa pahina 5 hanggang 6. Sa iyong palagay, mahalaga ba ang mata? Bakit? Tama! Mahalaga ang mata sapagkat tumutulong ito upang tayo ay makakita. Napakahusay ninyo! Ngayon naman, ating isa-isahin ang mga bahagi at gawin ang iba't ibang parte ng tenga. Makikita sa pahina 8 hanggang 9 ang larawan ng tenga at mga bahagi nito. Nahahati sa 3 pangunahing bahagi ang tenga, ang outer ear, middle ear, at inner ear. Maituturo ba ninyo ito sa larawan? Mahusay! Ang tenga na iyong makita ay konektado sa loob hanggang sa ating utak. Gaya ng ating mata, mayroong ugat na konektado sa ating utak na siyang nagpapadala ng mensahe nang sa gayon malaman o masabi ng utak kung ano ang tinig o ingay na iyong narinig. Ang bahagi ng tenga na makikita mo ay ang pena o yang tinatawag nating tenga or ear. Ito ang sumasagap ng tunog. Sunod mong makikita ang butas o ear canal na siyang nagdadala ng tunog sa eardrum na matatagpuan sa dulo ng ear canal. Ang eardrum ay parang isang manipis na balat. Puti ang kulay at sensitibo sa tunog. Gumagalaw o nagbabibrate pagdating ng tunog. Sa dulo ng eardrum, nakikita ang 3 maliit na buto na tinatawag na hammer, anvils at stirrup. Gumagalaw ito pagdating ng tunog. Sunod, nakakarating ang tunog sa cochlea. Para itong hugis suso or snail na may likido or liquid na gumagalaw kapag nakarating dito ang tunog. Sunod na nakakaabot ang tunog sa auditory nerve na siya namang nagdadala ng mensahe sa utak. Ang ating utak ang nagsasabi kung ano ang tunog ng ating narinig. Kung ating susundan ang takbo ng tunog mula sa pena, papasok ito sa ating ear canal, papuntang eardrum, sa 3 maliliit na buto na hammer, anvil at stirrup, sa cochlea, sa auditory nerve at hanggang sa utak. Ang utak ang nagsasabi kung anong tunog ang ating narinig. Halimbawa, tahol ng aso o pagbukas ng pintuan. Alam na ba ninyo ngayon kung paano malalaman kung anong klaseng tunog ang inyong narinig? Magaling! Kung may pagkakataon, maaaring manood ng video presentation ni Dr. Bino sa YouTube. Hinggil sa parte at gamit ng tenga. Maaaring tumayo muna sandali, buksan ang inihandang merienda ni nanay at amuyin ito. Ano ang amoy ng pagkaing handa ni nanay? Alam mo ba kung paano malalaman ang amoy ng isang bagay? Teka, sandali. Parang may nasusunig sa kusina. Puntahan muna natin. Pasensya na mga bata, nakalimutan pala ng kasama ko rito ang kanyang niluluto. Mabuti na lang at naamoy ko ito. Kung hindi, masasayang ang ulam. Maaari rin itong pagsimula ng sunog. Teka, paano ko naman nalaman ito kahit hindi ko ito nakita? Tama, naamoy ko ito. Anong pandama ang ginagamit ko upang maamoy ito? Ang aking ilong. Ginagamit natin ang ating ilong upang maamoy ang mga bagay sa paligid.
katulad ng ating mga mata at tenga. Mayroong iba't ibang bahagi ang ating ilong na nagtulong-tulong upang malaman ang amoy ng isang bagay. Ang mga parte ng ating ilong ay nostrils, nasal cavity, cilia, at olfactory nerves. Tingnan ang larawan sa pahina 13. Gamit ang inyong mga daliri, ituro sa larawan ang mga parte ng ilong na babasahin ko. Nostrils, nasal cavity, olfactory nerves. Batay sa larawan, subukan ninyong sagutin ang pagyamanin sa pahina 14. Bago natin ito sagutin, subukan ninyo ulit sagutan ang isinagawa sa pahina 15. Ibase ninyo ang sagot sa larawan sa pahina 13. Dalawa ang gamit ng ating ilong mga bata. Una, upang makahinga. Pangalawa, upang malaman natin ang amoy ng mga bagay. Ang nostrils, ang bahagi ng ilong na dinadaanan ng hangin. Napakahusay! Ang nasal cavity ay ang espasyo na nagdudugtong sa ilong tungo sa likod ng larawan. Dito, sunod na pupunta ang hangin hanggang sa olfactory nerve, ang bahagi ng ilong na naghahatid ng mensahe sa utak, sa bagay na ating naamoy. Ang utak ang nagsasabi kung ano ating naamoy. Kahit na nasa medyo malayo, may mga bagay tayong naaamoy, depende kung gaano kalakas ang amoy nito. Kung ang iyong mapapansin, ang ating ilong ay may balahibo. Ito ang cilia. Sinasala nito ang mga alikabok na pumapasok sa ating ilong. Mayroong mucus or sticky substance ang ating ilong kung saan dumidikit ang alikabok na hindi nakasala sa silya. Nagiging kulangot ito kapag ito ay natuyo. Ang nasal cavity, ayon sa sinabi ko kanina, ay ang butas na nagdudugtong sa likod ng ating bunganga. Ito ang dahilan kung bakit maaari tayong huminga gamit ang ating bunganga. Kapag kumakain tayo, sumasara ito nang sa gayon ay hindi tayo mabilaukan. Minsan, kapag hindi ito nakasirado kaagad, napupunta ang ating kinakain sa ating ilong. Halimbawa ang kanin. Kapag nasabay ang ating paghinga at may kanin ang ating bunganga, napupunta ang kanin sa ating ilong. Dahilan nito ay ang pagkadugtong-dugtong ng butas ng ating ilong at bunganga. Nagustuhan ba ninyo ang inyong mga natutunan mga bata? Mahusay! Dahan-dahan na ninyong naintindihan ang mga parte at gamit ng ating pandama. Ngayon naman, ibig kong kunin ninyo ang salamin at tingnan ang inyong dila. Maaari itong gawin na nakatayo o nakaupo nang sa gayon ay maging aktibo uli kayo sa ating leksyon. Ano ba ang gamit ng ating dila? Mayroon rin itong mga iba't ibang parte katulad ng ating mata, tenga at ilong. Tama ang inyong sagot. Mayroong iba't ibang parte ang ating dila na nagtutulungan upang malaman natin ang lasa ng pagkain na ating kinakain. Ang dila ay isang uri ng pandama na tumutulong upang malasahan ang mga bagay na inilalagay sa ating bibig. Narito ang taste buds. Ang taste buds ay matatagpuan sa paligid ng dila. Ang lasa ng pagkain ay dumadaan sa taste buds at dulo ng ugat. Ang mga ugat ang nagdadala ng mensahe sa utak na nagbibigay kahulugan sa lasa ng pagkain. May bahagi ng dila na sensitibo sa iba't ibang lasa. Tingnan ang larawan sa pahina 17. Matapos makinggan ang ating pag-aaral sa radyo, maaaring gawin ninyo ang gawain sa pahina 18 nang sa gayon mas lalo ninyong maintindihan ang ating leksyon tungkol sa mga parte at gamit ng bawat parte ng dila.
sunod niyo na rin gawin ang isaisip at isagawa sa pahina 19. Ngayon naman, isa-isahin natin ang tungkol sa mga parte at gamit ng bawat parte ng balat. Tingnan ang larawan ng balat sa pahina 20. Sabayan ninyo akong basahin ang mga ito: epidermis, dermis, oil gland, sweat gland, nerve ending. Binubuo ang balat ng dalawang bahagi ng balat ng ating nakikita. Ang ilalim bahagi nito ay ang dermis. Sa dermis, makikita ang sweat glands, oil glands, nerve endings at nerves. Sa sweat glands, lumalabas ang ating pawis. Ang oil glands ang nagpapanatili ng malambot na balat at buhok. Ang nerve endings ang tumutukoy sa bawat sakit, pressure at temperature ng isang bagay kapag nalalapit ito sa balat. Ang nerve ang naghahatid ng mensahe sa utak na siyang nagbibigay kahulugan sa nararamdaman ng balat. Naintindihan ba ninyo ngayon ang bawat parte ng ating balat, mga bata? Kung ganon, subukan mong punan ang mga sagot sa pagyamanin sa pahina 21 at isaisip sa pahina 22. Napakahusay ninyo! Pagkatapos ng ating pag-aaral sa radyo, sagutin ang pagtataya pahina 23. Iwasto ang inyong sagot gamit ang key answer na makikita sa pahina 24 ng inyong module. Natapos na naman ang isang makabuluhang pagkatuto sa agham. Naway, ang mga natutunan ninyo ay magagamit upang mas lalo ninyong mapahalagahan at ingatan ang inyong mga organo sa pandama. Taagham, tayo ay uunlad. Like a small boat on the ocean, sending big waves into motion. Like how a single word can make a heart open. I might only have one match, but I can make an explosion. Inyong narinig si Teacher Gladys Mir Pontongan mula sa Kidapawan City National High School. Kanyang itinuro sa inyo ang mga bahagi ng 5 pandama at ang mga gamit nito. Sana ay naunawaan ninyo. Maraming salamat sa inyong mga magulang na patuloy na gumagabay sa inyong aralin. Hanggang sa susunod na pagtatalakay ng asignaturang agham dito pa rin sa Radyo Eskwela. Ako ang inyong lingkod, Ginoong Marlon Bulasa, mula sa sangay ng lungsod ng Kidapawan. Maraming salamat. Sa agham, tayo ay uunlad. No, I've still got a lot of fire left in me. Radyo Eskwela. Inihahatid sa inyo ng With Love John Foundation Incorporated sa ilalim ng pamumuno ni Dr. Bernie Miguel sa pakikipagtulungan ng Department of Education, Kidapawan City Division, Provincial Government of Cotabato at ng Notre Dame Broadcasting Corporation. Ang Radyo Eskwela. Sa kinakaharap na krisis ng ating bansa, ang pag-aaral at pagtututo ay hindi dapat mahinto. Edukasyon ating isulong. Ito ang DepEd Radyo Eskwela. Radyo Eskwela, Lunes hanggang Biyernes. Ganap na alas 10 hanggang alas 11 ng umaga at alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Radyo Eskwela sa DXND, Radyo Bida. Radyo Eskwela. Hi kids!
Welcome once again to the most exciting subject where you will learn about the major organs of the human body. Our first lesson in Science Grade 4 for the second quarter, Week 1, will focus on the main function of the major organs in our body. Science lovers, are you ready to listen to our next broadcast in Science 4? How are you feeling today? Are you all well? Because it's easy to learn something if we are all healthy. You may now get your module in Science 4 and be ready to follow your radio teacher. For our lesson for today, it is all about the major organs of the human body. We have 6 major organs in our body. First is the stomach, which secretes powerful gastric juices and enzyme pepsin, which continue the digestion of food that started in the mouth. Second is the intestine, that contains digestive juices and other enzymes that help break the food into nutrients. The third organ are the kidneys. They perform 2 major functions. First, they remove liquid waste from the blood in the form of urine. Second, they also keep a stable balance of salts and other substances in the blood and produce a hormone, the formation of blood cells. The fourth one is the heart, which pumps blood, allowing the distribution of nutrients to all parts of the body. The fifth one are the lungs, that filter the oxygen that enters our body because they contain filtering structure to ensure that the heart receives clean oxygen from the lungs. And the sixth organ is the brain, in which the main function is to process information it receives and to send instructions to the different parts of the body. Do you know now what are the major organs of the human body? Do you know their functions? Look at your module under the What's In on page 6. Name the major organs of the human body. Wow, you're all amazing, kids! You can still remember the major organs of our body. I salute you all for that. Let us now proceed to our lesson for today. Our objective is to describe the main function of the major organs of the human body and communicate that the major organs work together to make the body function properly. What do you think is the main function of the major organs of the human body? How do they work together to make the body function well? Are you now excited for our new lesson? So let's start. Your teacher will now introduce our new lesson for today. Are you holding now your modules? Let us now discover what are the functions of the major organs of our body and how they work together to make the body function well. Open your module on page 8 so that you can follow. Yours truly, your radio teacher, Teacher Steven of Kidapawan City Division. Before we proceed to our activity, let us know first the function of stomach and intestine. Stomach secretes powerful gastric juices and enzyme pepsin, which continue the digestion of food that started in the mouth. Small intestines also contain digestive juices and other enzymes that help break the food into nutrients.
undigested food particles like seeds, tough fruit pulp, and not properly chewed meat are passed into the large intestine to be excreted from the body during defecation. Now that you already knew the function of the stomach and intestines, let's go back to your module on page 8 and answer Activity 1, letters B and C. You need here a paper and a pen. The illustration is already given in your module. You are going to analyze the illustration for you to complete the word in each sentence in letter B. And after that, answer the guide questions in letter C. You may start now. Are you all done? Okay, what's your answer in letter B, number 1? Very good. How about in number 2? Wow. How about in number 3? Amazing. In number 4? Alright. And in number 5? Wow. It sounds good. And now, we will proceed to our second activity. Activity number 2 is about the function of the kidney. What are kidneys? Kidneys are bean-shaped organ which are about 4 to 5 inches long and 2 to 3 inches wide. The kidneys remove urea from the blood through tiny filtering units called nephrons. They are the major organs of the urinary system and they perform two major functions. First, they remove liquid waste from the blood in the form of urine. Second, they also keep a stable balance of salts and other substances in the blood and produce a hormone that aids in the formation of blood cells. Are you ready for our activity 1.2? Please open your module on pages 9 to 10. You will need here a clean cloth, cornstarch, salt, oyster sauce, water, clean cup, and pebbles. Here's what you're going to do. First, mix the water, oyster sauce, cornstarch, salt, and a little amount of pebbles in a cup and stir slightly. Second is pour the mixture into the clean cloth or any improvised filtering material. Next, observe what happened and jot down your observation. And after that, answer the guide questions that follow. You may start now. So how did you find the activity? Did you enjoy it? Alright, let's answer question number 1. What did you observe when you poured the mixture into the clean cloth or improvised filtering material? Right. Question 2. During filtration, what passes through the filtering material?
And what is the substance that remains? Very good, kids. How about in question number 3? What can be presented by those that did not pass through the filter paper? Amazing! And in question number 4, what role did the filtering material play in relation to the function of the kidney? Congratulations, kids! You made it right. Now let's proceed to activity 3, and it's all about measuring, resting, and working heart rate. Let's talk about the heart first. Heart is a hollow, muscular organ and is about the size of your fist, located between the lungs, and it is protected by rib cage. The heart pumps blood, allowing the distribution of nutrients to all parts of the body. The pulse or heartbeat increases when one is engaged in a physical activity. The heart's resting rate for the initial pulse is lower than the working heart rate. So, that is for the heart. Are you all ready to perform activity 1.3? Now open your module on pages 10 to 11. Look for a partner and make sure you have all the things that you are needed in this activity, like stopwatch, pencil, and notebook. Here's what to do. 1. Feel your pulse at the lower surface of your wrist and press it lightly. 2. Record the number of beats for 1 minute to the chart found in your module on page 11, and this will be your resting rate. 3. Follow the movement. A. Jog in a place for 2 minutes. B. Do the jumping jack for 2 minutes. C. And run for 1 minute. 4. Count the pulses for 1 minute after the activity. Record the data in the chart that is found in your module. This will be your working rate. Get the difference of working pulse rate from resting pulse rate. And 6. Encode in the table that is found in your module the data you gathered. You may start now. Are you all done with the activity? Did you enjoy it? What's the difference between your resting rate and working heart rate? Okay, what does the pulse beat indicate? Excellent, kids! Was there a change in your pulse rate beat after the activity? Alright, to perform the activities or exercises, what are you going to do in order for your heart to function well? Wow, you're so amazing, kids! This time, we will proceed to another organ in your list today. But stay put because there's more. Yes, you heard it right. This fourth organ is our lungs. What are lungs? The lungs filter the oxygen that enters our body because they contain a filtering structure to ensure that the heart receives clean oxygen from the lungs. The carbon dioxide as a waste material of the body is removed. The heart and lung support each other to allow the distribution of nutrients and oxygen to all parts. You heard it all, kids. Fasten your seatbelt as we go now to activity 1.4, which is function of the lungs. Do you still have your module? Okay, please open it on page 12. Before you do the activity, try to study the illustration found in your module. Inhale and exhale 3 times. Then,
Fill your ribs and observe as you inhale and exhale. Next is, look at the picture of the lungs showing the movement of the air inside the body. And lastly, describe the function of the lungs in relation to the picture. After that, please answer the guide questions that follow. You may start now. Alright, let's check if you got it right. Question 1. What happened to the ribs when you inhale or exhale? Very good, kids. Number 2. What goes into your body when you inhale? What gets out to your body when you exhale? You got it right. 3. How can you make your lungs healthy? Nice answer, kids. 4. Describe the main function of the lungs. Wow! You're so amazing, kids! You really understand the function of your lungs. A big round of applause for yourself, please. And now, we are at the last organ, which is the brain. Are you ready to listen? Alright, let's start. The human brain is a highly complex organ. It is found in the head and is protected by the skull, soft tissues called meninges, and a cushion of fluid. It weighs about 1.5 kilograms and contains millions of neurons. The main function of the brain is to process information it receives and to send instruction to the different parts of the body. Did you get it, kids? Okay, let's do activity 1.5. How do we respond to stimuli? Open your module on page 13. Have your pen and paper, then read the words found in your module and answer the guide questions that follow. You may start now. So are you done reading the words? Very good, kids. Have you answered all the guide questions? Did you do question number 1? Wow, nice one, kids. How many words that you remember? Excellent. So what is now the function of your brain? I'm so proud of you, kids. You did it very well. Are you enlightened already with our lesson on today's broadcast? What have you learned? Do you want more activities? So let's have more. After the different discoveries and enjoyable learning activities, this time we will check if you already mastered our lesson. Let us have more fun and adventure, kids. Try to look at your module on page 18 under the Label Me activity. Label the parts of the major organs of the body. Select the answer from the words inside the box. After all the activities you've done in this lesson,
You can now describe the functions of the major organs of the human body. Let's see if you already mastered it. Try to answer Activity A, the mystery box. Fill in the box with the correct words from the box. Next, do Activity B, Complete Me, on page 18 of your module. Complete the words described in each item. Select the best answer from the words inside the box. It is great! You really mastered our lesson. It's guessing time! On page 19 of your module, try to answer the activity, Guess Who Am I? Let's see if you can do that. Wow! Amazing, kids! You really know the organs of our body. Congratulations, kids! Another module you have finished in Science 4. Let's try to recap all the major organs and their functions. First is the stomach. It secretes powerful gastric juices and enzyme pepsin, which continue the digestion of food that started in the mouth. Second is the intestine. That contains digestive juices and other enzymes that help break the food into nutrients. The third organ are the kidneys. They perform two major functions. First, they remove liquid waste from the blood in the form of urine. Second, they also keep a stable balance of salts and other substances in the blood and produce a hormone that aids in the formation of blood cells. The fourth one is the heart, which pumps blood, allowing the distribution of nutrients to all parts of the body. The fifth one are the lungs, that filter the oxygen that enters our body because they contain a filtering structure to ensure that the heart receives the lungs. And the sixth organ is the brain, in which the main function is to process information it receives and to send instructions to the different parts of the body. Now, after our discussions, you had already described the main functions of the major organs of the human body and how these organs work together to make the body function properly. We hope that you enjoyed much our today's lesson about the functions of the major organs of the human body. So, did you enjoy our lesson today in Science 4? Are you now ready for our assessment? Now, turn your module on page 20. Let's answer the questions and write the letter of the correct answer on the space provided. Number 1. It is a highly complex organ that processes information it receives and to send instructions to the different parts of the body. A. Blood. B. Heart. C. Brain. D. Stomach. Number 2. It is about the size of your fist and is located in the middle of the chest cavity. A. Heart. B. Liver. C. Lungs. D. Kidney. Number 3. It is where the final digestion and absorption takes place. A. Stomach. B. Intestines. C. Kidney. Letter D. Liver. Number 4. Which organ removes waste like urea and urine? A. Lungs. B. Brain. C. Intestines. And letter D. Kidney. Number 5. The word cardiac refers to the blank. A. Heart. B. Kidney. C. Brain. D. Lungs.
Number 6. An organ that filters the oxygen that enters the body is A. Stomach, B. Lungs, C. Intestine, D. Kidney. Number 7. It allows the food to be broken down into nutrients. A. Intestines, B. Liver, C. Heart, D. Stomach. Number 8. The kidneys remove urea from blood through tiny filtering units called blank. A. Nephrons, B. Cerebrum, C. Ureter, letter D. Anus. Number 9. It is where the digestion of food started. A. Stomach, B. Intestine, C. Mouth, letter D. Kidney. Number 10. What are the two major parts of the brain? Letter A. Frontal lobe and parietal lobe, B. Occipital and temporal lobe, C. Cerebrum and cerebellum, D. Brainstem and spinal cord. Are you all done answering? Well, let's check your answer. Listen carefully, kids. The answer of number 1 is letter C. 2, letter A. Number 3, letter B. Number 5, letter A. Number 6 and number 7 is letter D. Number 8, A. Number 9 and number 10 is letter C. Like a small boat on the ocean, sending big waves into motion. Like how a single word can make a heart open. I might only have one. Wow! How are your score, kids? Have you got it all right? Congratulations! You made it! Be ready for our next lesson. Make sure that you are going to follow our School on the Air. Until next time, this is your radio host, Teacher Crizelda and Sampani Binyes from Kidapawan City Division. Always remember, you should study always to have a brighter future ahead. See you next time, kids, and keep safe. Good day and God bless us all. No, I've still got a lot of fire left in me. Radyo ESKWELA. Alright, ang atong oras, 9 minutes after 4 o'clock. Ug ato na yung napasundayag ang duha ka grade level sa ato ang science. Grade 3 ug 4, parehong week 1 sa quarter 2. Alright, so again, congratulations sa ato ang science team nga gipangunahan usab sa science coordinator, Ma'am Lourdes Kahulugan, and of course, kay Sir Steven Pahang na mahimong ato ang radio teacher usab. Mainstay na siya. Yes, og syempre, sa tanan nato mga learners, mga grade 3 and grade 4 nako, congratulations gid sa inyong tanan. Ato ang kaubang si Crizelda and Sampani Binyes as host also sa ato ang RBI Society. Yeah, and also Marlon Bulasa and Gladys Mio. Dili kay wala jud ko nag-expect kay dili man good permanente nga kita sa science, no. So mo na nga na-shock pod ko ganina. Na-shock like ka. Na-shock ko na ako lang unsa man ni. Oo. Kasama rin po si Sir Steven Pahang, and of course, maraming salamat, the science coordinator Ma'am Lourdes Kahulugan. Okay, mayong papamina usab sa ato ang CAD Chief Dr. Milrose Peralta. Hello, Hi, ma'am. ma'am. Ayan. And sa atong mga nagtatanaw sa atong Facebook Live, sa DX and Radyo Bida 747 and DepEd tayo Kidapawan. Happy birthday dahil sa atong kinakusgang driver diya sa division office si Sir Butch Pipogal. Happy birthday! Hi, Sir Boots. Ayan. Sige na. Okay. Time for us to say goodbye for now. Goodbye. Goodbye for now. Because tomorrow we'll be back. Oo. Daghang kay salamat sa padayon nga pagsuporta pag-monitor sa atong Radyo ESKWELA ang radio-based instruction nga hatod kanato sa Department of Education Kidapawan City. Kaya mo yan rin. DepEd tayo, no, sa Kidapawan City Division, of course.
Sulong DepEd tayo kidapawan. Oo. And of course, ato ang SDS Omar A. Obas and ASDS Ma'am Natividad Z. Ocon atong kauban usab atong RBI Coordinator Ma'am Shirley Dua inuban usab sa ato ang LR Supervisor Ma'am Hazel Aparesa. Daghan kay salamat. Mayng hapon sa tanan kini si Grizaldian Sampani Binyes. Daghan kayong salamat sa to mga kaubanan sa Department of Education, sa to ang CID Chief Dr. Milrose Peralta, SGOD Chief Sir Mejio Orias, sa tuwa usab nga sponsor with Love John Foundation Incorporated headed by Dr. Bernie Miguel, and of course the administrator si Sir Ian Leo Domingo. Daghan kayong salamat sa to mga grade 3 o grade 4 learners. Congratulations, daghan salamat sa mga ginikanan sa tanang suking tagapaminaw sa programang Radyo Eskwela. Daghang kayong salamat kini si Gladys Mir Pontongan. Alright, as always, thank you very much Notre Dame Broadcasting Corporation. Ang duha ka mga dagkong istasyon sa Barm Region ag Sac-Sargent. Sa ngalan na lamang sa wa pa na ko na-mention dahil DXN MS Cotabato City. Yung daghang mga vlogs karon no, Cotabato City 882 o DXN de Radyo Vida Kidapawan City 747. So sa ngalan na lamang sa DepEd Kidapawan City Division o With Love John Foundation Incorporated, mao ka na ang paghatod ka na to sa Radyo Eskwela. Ako si Marlon Bulasa nga nagaingon, taliwala nining pandemya kitang tanan, we should be a fighter, not a quitter. Inyong napakinggan ang Radyo Eskwela, programang inihatid ng With Love John Foundation Incorporated sa ilalim ng pamumuno ni Dr. Bernie Miguel sa pakikipagtulungan ng Department of Education, Kidapawan City Division, Provincial Government of Cotabato at ng Notre Dame Broadcasting Corporation. Radyo Eskwela, hanggang sa susunod na pagsasahing papawid. Maraming salamat. Radyo Bida. Radyo Bida. 747 sa inyong mga bihitan. Dito, Bida ka. Napakahirap magkasakit sa mga panahong ito, lalo na't laganap ang iba't ibang uri ng karamdaman sa ating kapaligiran. Prevention is better than cure, ika nga. Konting kirot na pwedeng lumala, alamin mo na agad. Tumutok sa programang tutugon sa inyong problemang pangkalusugan at kasagutan sa inyong mga karamdaman. Lagi natin isaalang-alang na ang kalusugan ay kayamanan. Kaya naman, makinig na at alamin ang mga paraan kung paano makakaiwas sa sakit sa programang Kalusugan Mo, Sagot Ko. Handog ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated. Mga ka-James, mga igalaw, sa kamayong adlaw na usab ang atong gipaabot diha kaninyo, mayad nga adlaw, mapia-mapita, na imbag nga aldaw. Usa ka may nitong pagpangamusta na usab diha kaninyo mga igala. Kumusta? Sa kanunay nagapanghinaot kita nga okay lang kamo, maski dili. Kinahanglan ipatigbabaw gyud nato, pairalin natin sa ating isipan na okay tayo. Okay kita aron nga positive vibes ang atuang ma-attract. Kay kung negatibo ang atong una-una, magluya gyud ta. So let's always start our day with positive thoughts. Aron positibo kanunay ang atuang adlaw. Ug syempre kauban sa mga positibong panglantaw sa kinabuhi, uban ni sa mga positibong pag-amping sa inyong kahimsog. Kauban ang mga produkto sa Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated. Sama syempre sa atuang James Health Coffee Mix. Pagmata pa lang sa buntag, sugdi na ug inom sa atuang James 7-in-1 or James 5-in-1 coffee. Magigala kinina usab ang inyong atian. Usa ka mainitong pagpangalagad na usab sa kanginan ng atong dalit diya kaninyo. Ubani ko ninyo sulod sa 15 minutos ning atong tulumanon. Ug bulan na kita karon sa Pebrero mga igala, unang adlaw sa bulan sa Pebrero. Hearts Month na. Kumusta man ang inyong mga kasing-kasing, ang inyong heart? Maayo ba gyapon ang pagtibok-tibok? Again na, alagaan yun na to ang kasing-kasing kay kung maapektuhan wa na tay silbi. Ug syempre mga galang bulan sa Pebrero, aside nga ilado nga bulan sa mga kasing-kasing, buwan ng mga puso ay kilala din bilang Cancer Prevention and Awareness Month. Dili lamang din sa Pilipinas
Pilipinas but worldwide kini nga ginasaulog. In fact, ang February 4 mao ang World Cancer Awareness Month. Itinalaga ang buwang ito upang bigyan ng espesyal na panahon upang palaganapin o magkaroon ng massive information campaign hinggil sa kanser. Kung ano ang mga sani, bakit nagkakaroon ng kanser, ano-ano ang iba't ibang uri ng kanser, paano ito maiiwasan. Kaya ang Goldshine Pharmaceuticals Incorporated bilang isang health advocate company ay nakikiisa sa selebrasyong ito and as contribution atong i-dedicate ang pipila ka episode sa tuwang programa sa pagpakatag o importanteng mga impormasyon kalabot sa kanser. So atong hisgutan karon mga igala mga ka-gyms, unsa ang kanser? Kana pagkauman sa pipila sa atong mga pahinumdom. Basta 3 plus 1. I-Jim's Coffee na yan. Jim's 3 plus 1 with ginseng. Nakatutulong para maging masigla, malakas ang katawan at nagpapatalas ng memorya. Bawat higop mo may binipisyo. Abot kaya pa ang presyo. Kaya naman basta 3 plus 1, i-Jim's Coffee na yan. Mag-G-Jims na ako. Ikaw, Jims 3 plus 1 with ginseng. Gawa ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. Mabibili sa lahat ng leading supermarkets, groceries, convenience stores, and drugstores nationwide. Ikaw ba ay nagbabawas ng sugar intake pero gusto mo pa rin magkape? Mag-Jims 5-in-1 no sugar added na. Sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 coffee no sugar added ay may unique blend of coffee, creamer, Korean ginseng, agaricus mushroom, and stevia. Ang stevia ay isang mainam na low-calorie sugar substitute.